ito po mga ka-jack of all trades, tayo po yung magre-return ng rice cooker. Ito po yung rice cooker. At meron po akong nilista dito na 5 common problem of rice cooker. So, una dyan ay kailangan natin i-check yung ating power cord. Itong power cord pong ito, kalimitan sa mga rice cooker, may power cord, mayroon po tayong ganito na isasaksak para sa ating mga rice cooker. Yan. At pag nasira po ang rice cooker natin, unang-una po natin i-check itong power cord. I-set po natin yung ating tester sa continuity. Tapos i-short po natin yung dalawang plug niya. Yan. Tapos test natin siya kung may continuity. Yan. Ibig sabihin meron po siyang continuity. Yung pangalawa, yan, meron po siyang continuity. Yung ground, yan, wala. Ibig sabihin, good pa po itong ating power cord. So, testingin po natin siya. Yan. Pag sinaksak natin, ayan, makikita po nila, may ilaw po siya. Ibig sabihin, good. Good yung power cord at gumagana na ulit itong ating rice cooker. Ayan. Yan, nagkukuk na siya. Yan. So, ayan na po, okay po yung ating power cord. Ang pangalawa naman po ay yung fuse. Yan. Kailangan, i-check po natin yung fuse. Pag nasira po siya, good po yung power cord. Fuse naman ang ating i-check. Ito po, nabuksan ko na ito kanina. At ang sira po nito ay fuse. Yan. So, palitan na lang po natin yung fuse niya. Ito po mga ka-jack of all trades, ipapalitan po natin ng bagong fuse. Ito po yung good na fuse. So, ito po yan. Testingin po natin. Lagay po natin sa continuity. Tapos, yan. Ibig sabihin, good po siya kasi tumutunog yung ating tester. Yan. So, ito po yung kakabit natin yan. So, kailangan ikabit po natin siya. Huwag po tayong gagamit ng electrical tape. Kasi pagka electrical tape, nasusunog po yun. Ayan. Kailangan natin ng metal or ng aluminum. So, ito po ang napili ko. Itong ang blind rivets. Itong blind rivets na po ito, tatanggalin ko lang yung kanyang pinakang malapad na yun sa taas. Tapos diyan ko po isusuksok yung ating dalawang wire. Tapos iipitin po natin. So, ganun lang po mga ka-jack of all trades. Ayan. Tanggalin po natin yung pinakang malapad sa dulo. Yan. Kung matanggal na natin yan, so ito na po yan. Tapos ipitin po natin ng plies, pero huwag natin susobrahan para hindi siya maputol. Yan. Yan lang po mga ka-jack of all trades. Ito na. So, lagay na natin yung yung rubber sa insulator niya. Tapos connect na po natin siya dito.
Ayan, okay na po. Napalitan na natin. Palitan na natin siya ng fuse. Testingin naman natin siya. Gagana siya ngayon. Ayan, gumana na siya. Ayan, meron na siyang ilaw. Ayan, cook. Ayan. So, okay po yan. Nakapagpalit na tayo ng ating fuse. Ayan, ito yung fuse na yan. So, pangatlo naman po tayo. Ayan. Pag napalitan na po natin yung fuse, tapos hindi pa rin siya gumana. So, ang sunod na po nating i-check nun, napalitan na natin yung power cord, napalitan na natin yung fuse, i-check naman natin yung ating heating element. Yan, yung nagpapainit sa kanya. Ito po yan. Ito, luma-luma na po ito. Iba naman tong brand. So, itong heating element po niya, check natin. Yan. Ito po yung ating tester. So, wala siyang, hindi siya tumutunog o wala siyang continuity. So, yung isa, katulad po nito, ito ay may continuity. Ayan, may continuity po siya. Ito, ibig sabihin good po ang heating element ito. Ayan, gagana siya. Itong isa, kahit kaunti, wala. Ito, kahit kaunti, wala. Ayan, wala siyang continuity. Ayan, kahit galaw-galawin natin. Ayan. So, pag wala na po itong pag walang continuity na po ito, so useless na rin po yan. Hindi na rin po natin ito magagamit. Ayan. Yung pang-apat ay yung contact point. Ayan. So, sa mga bagong rice cooker po ngayon, ay switch na ang gamit nila. Ito pong switch na ito. Switching na ang gamit nila. Yung bagong rice cooker. Pero sa mga lumang rice cooker ay yung may contact point pa siya. Meron pa siyang yung pinagdidikit para gumana. So, ito po yung luma. Bubuksan po natin yung luma. Ito po yung contact niya. Dito sa ilalim nito, yung contact niya. O, magbubukas tayo. Ito yung isa medyo malaki. Yan. Dilim. Ito po yung contact niya, yun oh. Yan. Ito yun po yung contact niya. Pag madumi na po yan, may mga carbon na yan, contact na yan, hindi na rin po siya gagana kapag may carbon na rin po siya. So, kailangan malinis po yan. Yung pumilas po kayo ng kapirasong liha, tapos liyahan nyo po yan. Itong contact point pong ito ay sa mga lumang rice cooker lang. Yan. So, ito po yung pang-apat, contact point. Kailangan malinisan po itong contact point na ito. Yan. Yung nasa ilalim pong yan.
panglima ay yung pong magnet. Yan. Ang panglima po ay magnet. So, ito po, yung ang problema, na kapag pinindot nyo yung pag pinindot nyo yung yan. Pag pinindot nyo po yung ating switch sa baba, ito, bumabalik po siya sa warm. Bumabalik yan. Hindi po maluluto. Hindi maluluto. Ang ginagawa po namin diyan, ang ginagawa namin nung nag-aaral pa ako, kinakalangan ko po ito. Pero hindi po yun advisable. So yan, bumabalik lang po siya. Ang problema po niyan ay magnet. Tingnan po natin yung magnet. Ito pong gitnang ito. Yan. Yan ang problema po niyan. Dapat mag-i-stay po siya sa ilalim. Yan. Katulad po nito. Yan. Ito. Itong isang luma na to, pag press po yun sa ilalim, yan, press nyo po yan, mag-i-stay po siya sa ilalim. Tapos pag binitawan nyo, magbabalik uli. Yan. Pag i-press nyo po ulit sa ilalim, yan, mag-stay siya. Kasi may magnet po siya. Yan, may magnet. Ito po, kahit na ito i-press ko dito sa ilalim, yan, nakita nyo po, i-press ko yan sa ilalim, tapos i-press nyo rin po dito sa ibabaw, wala, hindi siya nag-i-stay. Hindi siya nag-i-stay sa ilalim, bumabalik po siya. Ibig sabihin, sira po yung magnet niya. So, tanggalin po natin, papalitan natin siya ng magnet. So, ito na po. Tapos, ito po siya, oh. Yan. Ito yung kanyang magnet. Yan. Hindi siya nag-i-stay sa ilalim. Unlike ito, yan, nag-i-stay po siya. Ibig sabihin, pag uminit na siya, mag-re-release po siya ng ganyan, ng kusa. Para nagwa-warm na po siya, magwa-warm na siya. Ito, hindi po siya mag-stay sa ilalim. Kasi sira na po yung kanyang magnet. Yan. Papalitan po natin itong good na isa. Yan, nag-i-stay siya sa ilalim. Ibig sabihin good yung magnet. Yan. Tapos yung mga paano. Yan. So, ito na po, naikabit ko na yung good na magnet. Dapat pagka press po natin to, hindi po siya babalik. I-press natin sa ilalim. Yan, tapos press din natin dito sa ibabaw. Yan, nag-stay na po siya. Pag nag-release natin yung sa ilalim, mag-release din dapat siya. Yan, release na siya. Yan. So, good na po ito. Subukan natin na may laman. May kaserola. Ito. So, ito na po mga ka-Jack of all trades. Napalitan na po natin siya ng magnet. So, subukan natin isaksak ulit siya. Yan. So, dapat pag in-on natin siya, pupunta lang siya sa cook, hindi siya babalik sa warm. Oops, bumabalik pa rin siya sa warm.
kailangan nakatuon yung ilalim. Yan. Yan, dapat nakaganyan. Yan, good. Gumana na siya mga ka-jack of all trades. Pero pag binitawan natin to, yan, babalik siya sa warm. Pero pag i-press nyo po ng ganyan, tapos press nyo rin dito sa i-on nyo po, yan, gana siya. Hindi na siya pabalik-balik. Yan. So, yun lang po mga ka-jack of all trades. Yung 5 common problem. Power cord. Pangalawa, fuse. Pangatlo, heating element niya. Kung may continuity pa siya. Pang-apat, contact point para dun sa mga lumang rice cooker. At magnet para dun sa bumabalik sa warm. So, yun lang po mga ka-jack of all trades. Sana may natutunan po kayo sa akin. Maraming salamat.